Ito guys, yung puno ng pili. Ayan o. Ayan. Ang daming bunga, halos lahat itim. Ayan, lahat itim guys. Ayan. Pwede na naman ulit pwede na naman i-harvest. Ayan, kasi itong mga puno na itong dito, hindi pa to napipitas. Tapos yung isa yan guys, yung mga malalaki yung bunga na pili. Tapos meron pa doon sa pinakababa at saka doon. So yan ang mga tanim na pili dito sa kalupaan. Ayan guys, ang ganda itim na itim Pero alam nyo ba guys, may ikukwento lang ako sa inyo. Yung pili na yan, yung isa na yan, or ito siguro. Di ko alam dito sa dalawa. Meron pa ditong isa na buwal na nung bagyo. Napakalaking puno, ayun Ayun Yan, napakalaking puno yan. Pili din. Meron nagbigti dito guys. Nagbigti dito noon. Diyos ko Lord. Kaya siguro kapag gabi, baka merong dito. Impacto. Kasi yun ang kwento nung mga kapanahonan pa, mga maliliit pa kami. Meron daw nagbigti dyan na lalaki. Dahil sa kahirapan ng buhay. Ayan. Hindi niya nakayanan yung problema. Nagbigti siya dito sa puno ng pili. Di ko sure kung ito or itong isa. Yan. Or itong nabuwal ng puno na napakalaking pili. Yan. Nagbigti daw guys. Yan ang kwento. So ayan. Hanggang dito na muna ang video ni Tres M. Mga maiksi lang yung ating video ngayon dapat. Habang si Tres ay nagpastol na naman ang kalabaw kasi ng baka. Yung kalabaw andun, iniwan ko dun sa dulo. Yan guys, napakalaki din ang mga bunga niyan. Yan yung pinakamalalaki ang bungang pili. Thank you for watching guys!